Hi Kabisho, it's me DJ Rocketera. Welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ako magiging kaibigan mo ng walang halong panghusga. Pwede ka magsabi ng kung ano-ano. Pwede ka maging magpakawala kung gusto mo. Basta ang mahalaga ay mabawasan yung bigat na nararamdaman mo. Akong kaibigan mong handang makinig sa sikreto mo. This is Top Secrets. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello po, DJ Rocky. Good evening. Good evening. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Just call me Jay na lang po. Oy, Jade. As in Jay, as in Jessie? Yes po. Jay, tagasan ka? Pwede currently nasa ibang bansa. Uy, nasa ibang bansa. OFW. Ayaw mo nang sabihin kung nasan kang bansa ngayon. Baka matrack ka pa, no? Oo nga eh. Hirap na. O kunwari na lang, nasa Zimbabwe ka, ha? Pangit naman dun. Pangit pwede ba dun? Africa na lang. Sige, Africa na lang. Namili ka pa talaga. No? Jay, in fairness naman sa'yo, namimili ka pa ng gusto mong lugar, ha? Okay, sige. Wala namang choice. Walang choice. Sige, Jay, from Africa, ano ang top secret mo? Bali ganito na lang yung title. Bali, katrabaho ko, kasalo ko. Wow. Katrabaho mo, kasalo mo. Kasalo mo saan? Sa hirap at sarap? O sa sarap lang? Sa sarap. Ganun. Sa sarap lang. Okay. Ang tanong, may mga kanya-kanya ba kayong asawa o partner in life? Ako po, legally separated. Tapos siya, in a relationship. Pero niya po rin po yung boyfriend ko. Ano? Bali in a relationship yung kasama ko kasi dalawang Pinay kami sa iisang amo. Mm-hmm. Tapos ako, bali single mother, hiwalay na kami ng tatay. Mm-hmm. Tapos yung yung boss ko may personal driver which is yung boyfriend ko. So etong si boyfriend mo, meron siyang karelasyon na nasa Pilipinas? No, hindi po. Dalawa kaming Pinay, which is dalawang babae. Okay. Tapos yung driver na local is yung boyfriend ko. Okay. Personal driver. Okay. Bali yung trabaho kasi namin nakahati. Ako sa bahay, tapos siya sa bata. So sa bata, hatid sundo sa school. Bali silang dalawa magkasama. Okay. Tapos alam niya naman na boyfriend ko. Tapos ang alam ko din naman in a relationship siya sa sa Pinas. Wala lang sa akin yun kasi hindi naman ako nag-iisip na may gagawin silang ganun. Bali ganun, ang setup kasi pag kami ng boyfriend namin nagkakayayaan kaming magmot-mot kami. Bali magpalit kami ng trabaho na kasama ko kasi alam naman niya na boyfriend ko yun. Mm-hmm. Tapos yun nga, ako yung maghahatid sundo ng bata. Tapos magmumot-mot kami nearby sa school. Tapos, nung nagtaka kasi ako, one time DJ Rocky, kasi nagtaka ako, yung kaibigan ko, bigla siyang parang tinatago niya na yung cellphone niya. Tapos, yung room niya kasama ng mga bata, nag-CR ako doon one time. Nakita ko yung giveaways ng hotel. Sabi ko, hala, ba't may giveaway siyang ganito? Sa hotel na to kami pumapasok Alam nga naman yung boss ko, pumapasok doon sa 3-star hotel Mm-hmm. So napaisip ako doon. Kasi mahilig kasi siyang, pag nag-check-in ng hotel, nagbibit-bit siya ng sabon, tsinelas, dinadala niya pa uwi kasi pinapabox niya pa uwi ng Pinas. Mm-hmm. Tapos yung nagdududa na ako noon, pero hinayaan ko lang kasi sabi ko, baka nakuha niya lang kung saan. Mm-hmm. Tapos yung phone number ng boyfriend ko, nakasave sa akin, 'di ba? Meron doon sa Facebook na pag na-save mo yung number niya tapos parang lalabas siya doon na suggested friend. Mm-hmm. Tapos may mutual friend kami doon yung kaibigan ko tapos hindi ko yun friend.
So, nagdududa na ako. Sabi ko, Oh. yung bale yung nakalagay dun, yung Facebook honor na yun, yung contact ng boyfriend ko. Tas Wait lang. parang Puwede na ba nating itago sa pangalan na Ahas, etong friend mo? Puwede, puwede. sige. Maganda yun, bagay, bagay. Bagay, okey. Kasama mo 'tong friend mo sa trabaho, tama ba? Oo, iisang bahay kami. Iisang bahay kayo. Tapos itong boyfriend na sinasabi mo, yung personal driver ng amo ninyo, tama ba? Tama. Okey, so etong si boyfriend, meron din siyang jowa? Wala, ako Wala. ang jowa. Ikaw ang jowa, okey. Opo. Sino yung isa pang guy na sinasabi mo na may karelasyon? Yung bale yung kasama ko in a relationship siya nasa Pinas. Kasama mo na nasa Pilipinas? Hindi, yung jowa niya nasa Pilipinas. I mean, yung kasama mo, yung jowa niya nasa Pilipinas? Opo. Okay. Sige. Sige, kwento mo pa. Tuloy mo yung kwento mo. Tapos nagtaka ako kasi, bakit may ganito? Naglalaro na yung isip ko, pero hinayaan ko lang. Tapos, tinitignan ko, tuwing naghahatid sila ng bata, laging late sila umuwi. Hinayaan ko lang kasi naglalaro ako ng phone minsan. Tapos, biglang one time na lowbat yung phone ko. So, kailangan ko, umakyat ako doon kasi may tablet yung alaga namin. Di nila ginagamit. Tsaka, walang password. Makikilagin ako doon. So, nakita ko, nakalagin pala doon yung messenger niya. Tapos, nakita ko yung account na dumaan sa Facebook ko. Kinabahan ako. Tapos, sabi ko, sino kaya to? Hindi naman ako pakialamera, pero binuksan ko, gano'n na rin yun. Inopen ko, nakita ko yung convo nila. Kaso, sabi ko, baka nagka-boyfriend siya dito. Sabi ko, ba't ganito? May convo na pabili ng ganito, nagpapabili siya. Tapos, may sinend siyang photo doon ng pinabili niya. Tapos, alam ko yung lugar, sabi ko, sa baba to ah. Bakit sino to? Tapos, nung pag-uwi niya, tinanong ko siya, sabi ko, may kailangan ka bang sabihin sa akin? Mhm. Tapos, yung parang nagulat siya tapos sabi niya, bakit? Meron ba? Sabi ko, ikaw, parang may tinatago ka eh. Tapos sabi niya, ano may tatago ko sa'yo? Tapos sabi ko, Oh. may nararamdaman na ako eh, tsaka may nakikita ako. Ano yung mga giveaways ng hotel dun sa toilet ng mga bata? Don't tell me yung amo natin o yung mga bata ng check-in doon. Sabi niya, yun? Binigay lang sa akin yun. Sabi ko, Sus! nagbigay ng giveaways yung hotel doon eh. Kasi Sabi ko, VIP alam ko club yun. member. Ganun. Hindi, sabi ko, tas hindi siya umamin. Ay, Tapos kahit ako, nahuhuli mo na halos, hindi pa rin umaamin. Sige. hindi. Tapos naiiyak ako, no, promise. Tapos Mhm. bumaba ako, time yung boyfriend ko andun. Nagpupuna siya ng sasakyan, pumasok ako sa kwarto niya, kinuha ko yung cellphone niya. Tapos binuksan ko, hala, dun sa messenger may bagong picture pala sila sinend ng kasama ko, yung magkatabi sila sa sasakyan. Tapos yung hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tiningnan ko lang siya, tapos sabi ko, bakit? Sabi ko sa kanya, with feelings pa, sabi ko, why? Tapos umiyak ako. Tapos sabi niya, ano daw nangyari? Tapos pinakita ko sa kanya yung hindi siya nagsalita. Tapos para akong pumasok ako sa kwarto ko, tumahimik ako, naglaro ako. Tapos may katawag yung boyfriend ko, narinig ko, may kausap siya. Tapos bumaba yung kaibigan ko. Sabi niya, hindi ako yun. Nagloko daw yung jowa ko, yung friend ng friend niya na kaibigan ng alaga namin. Sabi ko, sus, wag mo nga ako, nakita ko na, sabi ko. Nakita ko na. So, nahuli mo na nga sila. Sabi ko, ano yung picture niyo doon na Tapos, yung Facebook na yun, sabi hindi sa kanya, sabi ko, yung pinagpatungan niya, yung pinabili mo na lotion, cabinet yun doon sa basement. Don't tell me, cabinet yan ng ganyan din sa kanila, sabi ko. Uy, in fairness naman sa'yo Detective Conan yung datingan mo Hindi, Marites lang talaga. Ganun, Marites ka lang. latest. Hindi Detective Conan ka. Kumbaga kung mag-apply ka sa NBI, pasok ka na te! Tapos, naiiyak talaga ako. Tapos, yun, hindi siya nagsalita. Parang wala kami kibuan. Hindi ko sila kinikibo.
hindi rin sila nagkibuan. Tapos, pag naghahatid ng bata, sabi niya, ikaw na maghatid. Sabi ko, gumaganon na ako, di na ako nagsalita. Tapos, nagtataka yung amo namin, bakit para na kami mga ano. Sabi ko, hindi, kasi may problema ako. Ginanong ko lang. Pero alam mo yung, kahit anong pilit kong control, hindi ko siya makontrol. So, yun, napaalam ako sa amo ko. Sabi ko, pwede pupunta ako embassy kasi mag-aata ako dun. Ita-transfer ko yung ano dun, pag-vote ko. Sabi niya, sige. Yung embassy, malapit lang school ng bata. Tapos, ayun, pumunta ako dun sa school. Kilala na ako ng guardian na papasok ako. Tapos, Sinabay mo dun sa oras na kung saan sinakto ko. sinakto mo. Kasi Ayan alam na, ko yung sinakto. oras. Eto na yun. Oh. Tapos ano mo yung masakit? Nung wala sila sa waiting area, wala doon yung kaibigan ko, kinabahan ako. Alam mo yung hinanap ko, yung sasakyan. Nakita ko talaga umalog-alog yung sasakyan. Saan papunta? Umalog-alog. Umaalog yung sasakyan. Baka naman may hinuhuli lang daga sa loob ng sasakyan. Kasi naman minsan nagkakaroon ng daga yung sasakyan. Hindi. Tapos lumapit ako doon. Tapos kinatukon, tagal pa nilang buksan. Tapos malog, daga. Tapos pawis na pawis. Ano yun? Talaga? Tapos nagtipid in fairness naman sa loob lang ng sasakyan. Hindi na ako nagtimpi. Lampas ko sila ng bag. Hindi nagtipid sila, hindi nag-hotel. Ikaw may pang-hotel ka di ba? Tapos ayun, nung nahuli ko sila, yung nag-away kami doon. Tapos siyempre, alangan iwan niya yung mga bata ko yung umalis. Tapos, gabi na ako bumalik. Pinagalitan pa ako saan ako nagpupunta. Tapos, after few days, sabi niya may emergency, uuwi siya ng Pinas. Tapos, ayun, pinauwi siya pero di na siya bumabalik. Ang masaklap pa, inutusan ako nito magpadala ng pera. Yun pala, doon niya pinapadala sa kasama ko. Alam mo yung masakit na actually hiwalay na kami ngayon pero araw-araw kaming nagkikita. Yung sakit andun hindi naman sa ang hirap mag-move on pag nakikita mo yung tao Yung dahilan kung bakit ka nasasaktan ngayon. Oo, tapos yung panay sorry, sabi ko, for what? Yung ginaganon ko, for what? Sabi ko, shut up, yung ginaganon ko. Tapos gusto ko yung pinipilit ko maging normal yung trabaho kasi nakakontrata ako Ilang buwan pa ba o ilang taon pa? Actually, na ako dito, 10 years na ako. Kaya, kaka-renew every 2 years, nire-renew yung contract ko. Kasi ang iniisip ko, mag-move on ako tapos mag-a-apply sa iba, bababa yung sahod ko. Dito, kere ko na to, di ba? So, patigasan na lang tayo ng mukha. Pero si Ahas friend, nandyan pa rin? Hindi na. So, ang kasama mo, ang nandyan pa rin hanggang ngayon, si boyfriend, na ex-boyfriend mo na, tama ba? Oo, ex-boyfriend, pero pa din. Yung nagpapapansin, pero di ko na pinapansin. Pero alam mo, marupok na kung may nararamdaman pa rin ako, pero pinipigilan ko na lang. Tapos gabi-gabi, yung naiisip ko siya. Tapos yung mga photos namin, kahit dinidelete ko. Di ba meron dyan sa Google yung mga memories na photos, nag-a-appear sila bigla sa araw ng Nasasaktan pa rin ako. Tapos pag tuwing umaga, yung dati may binibili siya para sa akin. Parang gusto kong kunin, pero hindi Sabi ng kaibigan ko, kung mahal mo, tanggapin mo. Sabi ko, hindi. Hindi ma-pride kasi wala na akong pride wala na akong ego wala na nga kasi kung mahal mo, di ba, dapat inaano mo. Kasi actually, Muslim siya nag-convert ako para sa kanya, di ba? Tapos alam mo sinasabi niya sa akin dati, dapat ready daw ako kasi pwede daw silang magpakasal ng 3 to 4. Sabi ko, pwede, kung kaya mong buhayin at bigyan ng patas. Sabi ko, hindi mo nga ako mabigyan-bigyan Ikaw pa nga nagbibigay sa kanya No, never. Give and take. Walang ganun. Mukha akong pera. Kaya di ako magbibigay. Sabi mo, ikaw yung nagbibigay sa kanya, loka? Saan banda? Hindi, akala ko ba nagbibigay ka kamo na binibigyan mo sa kanya tapos binibigay niya dun sa babae? No, hindi. Yung time na yun, ang sabi ko,
nagpadala, inutusan niya ako. Hindi ko alam na ipapadala dun, pero pera niya yun, hindi ko So pera never ka yun, nagbigay dito sa pinasuyo. lalaki? Hmm? Never ka nagbigay dito sa lalaking 'to? Hindi, ano lang, yung example, kakain kami, o sige ako na, tapos siya na may give and take. Kasi Ah. pagdating sa pera, paglalampas ng 500, masakit na sa bulsa yun. May ma-pride ka nga rin talaga 'no? Hindi, nagkukuskus ako tapos ipapalamon ko sa kanya tapos mamaya magho-hotel tayo, makikinabang tayo tapos 'pag nagbunga lugi ako, ano yun, walang gano'n. Alam mo natatawa ako sa'yo, Jay, sasabihin mo sa'kin kanina ma-pride ako, tapos ngayon sabihin mo hindi ka na ma-pride. Ano ba talagang gusto mo? Hindi ko rin alam kasi hanggang ngayon masakit pa, eh. Sabagay, eto yung mga tipo ng Hindi, kaibigan mo na parang alam mo yun, hindi. eto Alam mo ako yung pero hindi masakit, pala ako ito, o ano yung yung masakit? yung gusto mo siyang gulpihin tapos 'di ko magulpi kasi mamaya magtatanong yung amo ko ba't ko siya ginulpi, 'di ba? 'Di mo magulpi. So anong gusto mong gawin sa kanya ngayon? Wala, sana kung puwede lang, kung nakakamatay lang yung chat ko, patay na siya. Talaga, matatalim ba na salita yung mga sinabi mo sa chat mo sa kanya? Kung may mas malala pa sa matalim, yun yun. Dinamay ko pa yung angkan niya. Totoo Wow! yun, sa sama ng loob ko. Siyempre nasaktan ka, nakakaloka naman. Kaya pala ang sinabi mo kanina nung tinanong kita kung anong top secret mo, katrabaho mo, kasalo mo. Oo. Tsaka alam mo yung nasa isip ko, ako yung una, tsaka alam niya yun, 'di ba? Oo, Tsaka yung iisipin mo, sige sige andun na tayo sa ano na Muslim ka, allow ka dun. Dapat tanungin mo muna ako, isipin mo muna nararamdaman ko, 'di ba? Kasi totoo. sinubukan ko naman, tapos inintindi, binigay, kasi kahit bobo ako, 'di ko maintindihan, iniintindi ko para sabihin mong understanding ako kahit hindi hindi ako gano'n. Mm. Anyway, alam mo, Jay, masakit talaga yung nararamdaman mo Sobra. ngayon, damang-dama ko ngayon, eh. Tsaka ang dami pang bubog, 'di ba, diyan sa puso mo. So kung meron kang pagkakataon para bigyan ng mensahe etong ex-boyfriend mo na hanggang ngayon nakakasama mo pa rin sa trabaho, wala ka namang choice kundi harapin siya araw-araw kahit naiirita ka na, kahit gusto mo siyang bugbugin. Eto yung pagkakataon mo na yun para magbigay sa kanya ng mensahe. Sige, bibigyan kita ng mga 2 minuto para magbigay sa kanya ng mensahe. Go ahead. Okey, ang masasabi ko lang sa kanya ano, Kausapin mo siya itong na parang magbigay ka parang, ng mensahe sa kanya na parang kinakausap mo siya. Ano ba yung tawagan ninyo dati? hmm, wag na ano yun, eh, mga sumpa yung tawagan na yun, Uy, eh. Love, kinikilig ka eh, naman, natatawa ka. Ano? love, Love. Tawagin mo si Love, go. love. 'Tong nararamdaman kong sakit, hindi naman sa bitter ako, nawa'y maramdaman mo ng doble, triple o tuping 10 pa. Kasi sa buong buhay ko, hinding-hindi ko 'to makakalimutan kasi ikaw at ikaw lang ang gumawa sa akin nito. Hindi ka naman gwapo, wala ka namang ano, 'di ba? Wala kang bayag, gano'n lang 'yun. Tsaka oo, do'n na tayo nasaktan ako, pero hindi na ako babalik sa'yo. Bakit? Kung sumuka ka na ba kakainin mo pa? Titiisin ko na lang ang magutom kaysa kainin kita, 'yun na 'yun. At sana, sorry, kung may karma man, sana doble, triple pang balik sa'yo. Hindi hindi kita mapapatawad, patawarin mo ako. Pero hindi ko mabibigay sa'yo yung patawarin kita. Diyos nagpapatawad, oo, tao ako, hindi ako Diyos, huwag kang ambisyoso. Yun na yun. Tapos na. Tapos ka na? Sorry ha, kasi yung galit nandito pa, eh, nanggigigil ako, eh. Oo naman, pagkaibigan mo yung Hindi, naging hindi ko na dahilan. siya iniisip na kaibigan, katrabaho, kasi alam mo lahat ng kalokohan niya sinasalo ko siya sa jowa niya. Mhm. Ini-explain ko, wala siyang ginagawa kahit meron, 'Di, tsaka kahit kayo may naging kaibigan mo kahit papaano, 'di ba, yang kasama mo na 'yan. So hmm, napakasakit na parang tinraydor ka ng isang kaibigan. hindi parang tinraydor ako. Hindi siya ano, makati siya, malandi, ano, higad. Ay, Yun, package yun sa kanya yun. ahas 'no? Tsaka palaban ka naman, Puwedeng mukha namang hindi ka matatalo, eh. So, oo, alam mo, if you allow yourself to be a victim here,
then magiging biktima ka talaga. Pero kung naniniwala ka sa sarili mo na parang survivor ka at fighter ka, then magiging fighter ka talaga. And upon hearing from you, 'di ba? Parang feeling ko naman palaban ka ng palaban kasi parang konti na lang ako na lang din yung aawayin mo eh. Alam mo yung gusto mo siyang gulpihin pero hindi pwede. Alam mo yung Oo. dingding, suntukin ko tas masugatan kamay ko. Kumusta naman yung Wala trabaho bang ko? wala bang Hati. malunggay diyan? Yung bunga ng malunggay? Yun yung try mo. Meron. Yan yung gawin mo. Bunga ng malunggay tapos yun yung parang hati-hatiin mo. 'Di ba? Masarap pa naman yung ipakbet yan. Nako, ano pa naman 'tong amo ko baka sabihin na siraan na ako ng bait. Baka mental bags ako, wag na. Well, you do you. Sana kahit papaano gumaan naman yung pakiramdam mo ngayon ha. Ah, kahit papaano naman medyo gumaan. Ayun. At prayers for you, no? Anong balak mo sa buhay ngayon? Hindi ko iisipin kasi the more na iisipin ko magiging problema yun, may stress pa ako, ang ganda ko 'to, hindi na puwede yun. Parang chill lang kunwari lang, okey kahit hindi. Gano'n naman tayo 'di ba? Kailangan natin mag-pretend na okey para hindi sabihin ng iba na weak tayo, na ganito tayo, gano'n ako. Mhm. Pero sana Kasi hindi mo hmm? skip or hindi mo laktawan yung proseso na yung magi-grieve ka. Kasi nasaktan ka eh. And baka mamaya, sa sobrang gusto mo talaga na makaahon dyan sa sakit na nararamdaman mo, biglang mas mabigat pa pala yung dadalhin mo habang lumalakad ka papaharap. So, allow Actu yourself to grieve and allow yourself to feel the pain so that kahit papano naman ay maproseso mo ang lahat-lahat. Alam ko matapang ka na tao. And lahat ng mga matatapang na tao, maganda yung patutunguhan. Actually, isa lang po. Sa kagaya kasi naming OFW, kasi kung susundin namin yung proseso na feel the pain, lugi kami. Kasi yung Hmm. utak tsaka katawan pagod. Kaya for me lang kailangan i-skip ko yung dito. Kasi kung magstay ako dito na feel ko yung pain, tapos yung trabaho ko maaapektuhan. Nakaka-healthy Ano, ba? actually hindi. Pero at least, okay lang yung parang feel ko 'pag nag-aano ko lalo ka ida-down, eh. Kaya kailangan Hmm. mag-pretend na okay, kailangan ko isaksak, ipakita sa kanya na okay ako kahit wala ka, kahit walang tayo. Hmm. Kasi yung mga lalaki kasi, 'pag makita na yung babae na lugmok, nahihirapan, proud akala nila love na love mo, 'di ba? Ako hindi. Ano ka, hello? Gusto mo Akin na ipakita yung talaga na paghihirap na lalaban yun. ka. Yeah, pwede mo naman externally pakita talaga lumalaban ka, pero internally proseso mo siya. Kasi naku, napakahirap niyan 'pag hindi mo siya internally pinroseso. Pwede mo ipakitang strong independent woman ka, te, ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!